Ayun. Okay, happy birthday. Kanta naman kayo, girls. Ayun pala eh. Ayun pala eh. Yes, happy birthday. Oh, cut na ng cake. Oh, cutting of the cake. Happy birthday. Sabi nga nila, 'di ba? Woo! Yay! Dali na dun. Okay, happy birthday pa. Ayun na, kapit na. Diyan na lahat. Ay, low battery. Tiririt, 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 tiririt. Kanya-kanya kuha. Ayun pala, may video pa pala dun eh. Ano yung step plan? Basta yung mga ito? Wala na to. Hindi pa pangalas eh. Wala na yan. Walang tago. Walang tagay mo eh. Walang busog. Busog kami. Bahala kayo dyan. Basta ako. Bahala sila naman.